Hello mga viewers! Ngayon ay gagawa tayo ng burnt Basque cheesecake. Ang mga sumusunod ay listahan ng ating ingredients. Ang una po nating gagawin ay i-prepare ang ating cake pan. Gagamit po tayo dito ng 6-inch round cake pan na tatakpan natin ng parchment paper. I-make sure lang po natin na yung parchment paper ay may allowance na 3-inch doon sa dulo para ito po yung gagamitin natin mamaya pag nag-unmold tayo ng ating burnt Basque cheesecake. Dito, kinapos ako ng parchment paper kaya nagkatako ulit ng isa pa para matakpan yung buong cake pan. Para sa gayon, mabilis lang natin mai-unmold yung ating burnt Basque cheesecake. After natin i-line ang ating cake pan, isang tabi lang natin ito at gawin na natin ang ating cake batter. Ito naman po ang ating settings kapag nag-preheat tayo ng oven. Gawin natin ito 15 to 20 minutes bago natin isalang ang ating cake. Habang nagpipreheat po ang ating oven, mag-mix na po tayo ng ating mga ingredients. Make sure po natin na lahat ng ating ingredients ay nasa room temperature para po mas mabilis po yung paghalo natin at smooth po yung ating burnt Basque cheesecake. Dito po, pinalambot ko lang po ng bahagya yung ating cream cheese para po mas mabilis siyang ihalo sa iba pa nating ingredients. Once malambot at spreadable na po ang ating cream cheese, i-beat lang po natin ito gamit ang ating hand mixer. And then, ilagay na po natin ang ating asukal. At i-beat lang din po natin ito hanggang sa ma-dissolve na po yung ating asukal. Once na-dissolve na po yung ating asukal at wala na po tayong nakikitang lumps of cream cheese, ilagay na po natin yung itlog. I-beat lang din po natin ito gamit yung ating hand mixer hanggang sa fully incorporated na po yung itlog sa iba pa nating mga ingredients. Paalala po pala na ang speed ng aking hand mixer ay nasa low to medium lang para hindi po magkaroon ng maraming bubbles at magkabukol-bukol yung ating burnt Basque cheesecake. I-scrape din po natin yung sides at ilalim ng ating mixing bowl para po ma-make sure natin na lahat ng ingredients ay nahalo nating mabuti. Dito po, ilalagay na po natin yung ating flour. Pwede po kayong gumamit ng cake flour or all-purpose flour katulad ng ginawa ko dito. I-beat lang din po natin ito until well incorporated na lahat ng ating ingredients bago natin ilagay ang ating cream. Dito po, gumamit ako ng whipping cream pero pwede po kayong gumamit ng all-purpose cream, depende po kung anong available sa inyo. At i-beat lang din po natin ito hanggang sa well incorporated na yung ating cream sa lahat po ng ating ingredients. Actually, napakadali lang po talagang gawin nitong burnt Basque cheesecake kasi literal na paghahaluin lang natin lahat ng ingredients. Ang dapat lang nating tandaan ay dapat nasa room temperature lahat ng ingredients para mabilis nating ma-incorporate ito sa isa't isa. Dito po, in-scrape ko yung bottom at sides ng ating mixing bowl para makita kung lahat ng ingredients ay nahalo bang mabuti at kung wala na pong lumps doon sa ating cake batter. Kung nasigurado nyo na wala na pong lumps at unmixed ingredients yung ating cake batter, ilagay nyo na po ito sa prepare natin na cake pan.
Itap nyo po yung cake pan nyo sa counter or sa lamesa ninyo para po mawala yung air bubbles na namuo sa pagmimix natin kanina. Kapag tumaas na po yung air bubbles, kailangan nyo lang po itong putukin gamit ang spatula o kaya ng kutsara, katulad ng ginawa ko po sa video. At ready na po for baking yung ating burnt Basque cheesecake. At para po sa ating settings ng oven, i-bake natin ito sa 220 degrees Celsius. Up and down po ang heat source. Wala pong fan. Naka-off po dapat ang ating fan. At of course, i-bake natin ito for 30 minutes. Dito po makikita nyo na umulsa na po yung ating cake. Ang indicator ko po na luto na yung ating burnt Basque cheesecake is dapat jiggly po yung center nito at dark amber na po yung kulay ng taas. At after 30 minutes, luto na po ang ating burnt Basque cheesecake. Makikita nyo po na jiggly pa yung center nito at dark amber na po yung kulay ng taas. At intayin nyo lang po itong lumamig to room temperature. At huwag nyo rin pong tutusukin yung lumobo sa gitna kasi bababa pa po yan kapag lumamig na ito. At dahil lumamig na ito to room temperature, ilalagay ko na ito sa ref for 4 hours or more. Makikita nyo din na may bakat na po ng slice dyan sa ating cake kasi na-curious ako kung anong itsura nito kapag hindi pa talaga siya fully na nag-set. And of course, fragile siya kasi hindi pa talaga siya matigas at medyo lasang itlog yung kanyang lasa kapag mainit pa na kinain. At after 4 hours, ito na po yung itsura ng ating burnt Basque cheesecake. So, tikman din po natin kung ano na po yung lasa nito after natin siyang ilagay sa ref para mag-set. At ito na po yung itsura ng ating burnt Basque cheesecake kapag fully set na po siya. At para naman po sa lasa, mas lumabas po yung flavor ng cheesecake nung inilagay ko siya sa ref for 4 hours. At saka para pong hybrid siya ng ice cream tsaka ng cheesecake. Kasi every time na kakainin ko siya, though may nakakagat ako, maya-maya nagme-melt na siya sa mouth mo. Kaya para siyang ice cream na para siyang cheesecake. So, sobrang sarap niya na nakaka-addict. So, nagigets ko na kung bakit hype na hype yung tao dito sa burnt Basque cheesecake. At dyan na po nagtatapos ang paggawa natin ng burnt Basque cheesecake. I really hope that you try this recipe and please like this video and subscribe to my channel. Thank you!